Hi guys, this is your vegetarian besh Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be shop my stash. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, ang ginawa ko kasi ngayon is I'm going to show you kung ano yung mga nakuha ko dun sa stash ko. So kaya siya shop my stash. And I think kung napanood niyo yung mga videos ko, no, like the previous one is product empties. So, since marami akong product empties or mga products na na-use up na, I have to shop my stash. Ito yung mga na-shop ko dun sa stash ko. And kung napanood nyo yung where I organize my products, kasi meron akong video na ginawa, which is ililink ko up here and also down into the description box below. Yung nag-organize ako ng makeup, tapos nag-organize din ako ng mga skincare products or yung mga usually hinuhoard ko, ganyan. And usually kasi kapag nag-hoard ako, yung mga products, the way I store them is first in, first out. So, yung mga, chine-check ko palagi yung mga expiration date, ganyan. Tapos, kung ano yung pinakamatagal pa mag-expire, yun yung nilalagay ko sa likod. And kung ano yung mga mag-expire na, nilalagay ko siya sa harap. Anyway, ito yung mga na-shop my stash ko. Pakita ko sa inyo. Ayan. And, let's start. So, first thing is, siguro random na lang, no? Itong Sephora na sleeping mask na orchid, if I'm not mistaken, orchid to. O ayan, ito. Orchid, youth activating and regenerating. So, ganyan siya. This is not new, okay? Kaya ko siya ginawang shop my stash is because I want to use it up. Kasi gusto ko, yung mga products ko, nauubos ko talaga, parang ganun. Kung hindi man siya hiyang sa mukha ko, hinahanapan ko ng ibang parte ng katawan ko na less sensitive or yung alam ko na hindi maarte sa mga product para lang ma-use up ko siya. And I like this sleeping mask kasi ganito siya. Oily skin kasi ako. So, ganito yung itsura niya. Para siyang gel. Ayan o. Tchadan! Diba? And amoy, ano siya, bulaklak. Parang amoy rose siya. Ganito yung itsura niya. Ayan o, parang clear siya. Ayan. So, very hydrating to. And gusto ko yung mga ganitong sleeping mask kasi paggabi, diba usually, dun tayo nag-skincare. And gusto ko na magaan lang yung mga nilalagay ko sa mukha ko. Ganyan. Okay. Next is, ito namang clinic na 3-step na clinic. So, set siya. Meron siyang moisturizing gel, clarifying lotion, and also yung facial soap, which is for oily skin. So, ganyan siya. Yung facial wash pala, rather. And then, ito yung clarifying lotion, and then, ito yung moisturizer. And, nakuha ko to sa isang event, parang ganyan. So, since, hindi ko kasi alam kung kailan to, pero, so yun, gusto ko na siyang i-try. Anyway, mabilis ko siyang maubos kasi feeling ko mga travel size lang to. And this is 950 peso. Yung kanyang facial soap is 50 ml. Yung clarifying lotion is 100 ml. And then yung moisturizing gel is 30 ml. So, ayan siya. Alright, and then, ito naman, nakuha ko to sa sample room. So, itong Bello Intense White na antiperspirant deodorant. Ayan, kasi 'di ba naubos ko na yung mga deo ko. So, ayan. Tapos, maganda 'yon kasi ito-try ko siya. Ito naman yung Kiehl's na Cucumber Herbal Alcohol-Free Toner. So, ito siya. And this is for all skin type. Mas maganda siya sa sensitive and dry skin. Although oily skin ako, parang medyo discounted ko kasi siya nabili. Kaya binili ko na lang siya. Anyway, it's for all skin type naman. So, ayan siya. Ayan. So, yung out of all this, ang binili ko pa lang is yung Kiehl's at saka yung Sephora. Yung Sephora na yon, binili ko siya on sale. So, kung mahilig kayo sa mga kakikayan pero vegetarian, please consider subscribing mga besh. Kasi ganun ako eh. Mahilig ako sa mga branded, mahilig ako sa mga magagandang brand ng mga skincare, damit, ganyan. Pero I don't pay full price. So, kung yung mga napanood niyo yung mga Boxy Charm ko, so yung mga products kasi usually doon,
Nag-range siya ng that time, parang around 2,500 ata yung box. Tapos, you can get 5 to 6 items, pero full size siya. Unlike kasi yung dito, nakikita ko sa Instagram, marami nagbebenta ng mga sample size, tas medyo mahal. So, kaya I opted for BoxyCharm, ganyan. Tas ito naman is yung Rose Golden ng Zoeva. Ayan. I shop my stash for this kasi gusto ko siyang gamitin. And I think na-swatch ko lang to, pero hindi ko pa siya nagamit. And this is Rose Golden. Binili ko siya sa Sephora nung sale. So, hindi ako talaga bumibili pag hindi sale, besh. And ganito yung itsura niya. Pakita ko sa inyo. Ayan. Diba? Cute. So, ayan. And then, meron pa akong isang dinala, which is bigay kasi sa akin naman yung aking Jaclyn Hill na Ring the Alarm. So, gusto ko rin siyang gamitin, pero ito nagamit ko na. So, ganito siya. Morphe x Jaclyn Hill. Ganyan. And, ganito naman yung itsura niya sa loob. Ayan. Yan. So, para magamit ko sila, kasi kung makikita nyo, dun sa, nag-organize ako ng makeup, which is dalawa yun eh. Isa dun sa house, tas isa dito. Marami talaga akong makeup. And gusto ko na niro-rotate sila, ganyan. So, kaya yung iba dinadala ko dito, yung mga dinadala ko dito, yung iba naman lalagay ko dun sa kabila, ganyan. Pero mas madalas kasi na nandito ako, kaya dito ko dinadala yung mga makeup. Kung napanood yung BoxyCharm naman, it's to dun sa nakuha ko sa BoxyCharm. So, ilalagay ko rin dito sa taas and also down to the description box below yung BoxyCharm videos. And this is Saturday Skin na Waterfall Glacier Water Cream. So, 50 ml siya. Ganito yung itsura niya. Ito hindi ko pa ito naggamit, which is very, very new. And ganito siya. Ayan. And I think parang gel din yung ano nito. Tingnan natin. Parang gel din yung ano niya. Consistency niya siguro. Oh, which is true. Ganyan siya. Wala siyang amoy. Wala siyang amoy. Ganyan. So, ayan. I'll try that. Upusin ko lang yung Sephora and then I'll try that. Tapos, dinala ko din dito yung, kasi naubusan na ako ng bar soap dito sa unit. So, nagdala ako ng Dove na Go Fresh. Binili ko to sa SMR kasi parang meron silang mga promo na ganito, which is magkano lang. Parang gano'n. Ang bango nito, Cool Moisture Go Fresh. Yung kulay green. Na, ayan. Ang bango niya. Anyway, try nyo. Baka magustuhan nyo. Kasi ayoko ng white. Gusto ko yung, parang medyo cooling. And I think yun ata medyo cooling siya. Kaya, kinuha ko yun. Tapos, gusto ko rin i-try itong Superstay na full coverage to 24 hour. Nung nag-sale si Maybelline, bumili ako nito. And my shade on this is Buff Beige. Yung pinili kong shade. Yan. So, gusto ko siyang i-try. Ganyan. Kasi, yung tinatapos ko kasi ngayon na mga foundation is yung aking, yung isang Maybelline, yung isa, yung matte and poreless. Yon ang tagal, besh! Yung matte and poreless, yun yung, yun yung ginagamit ko ngayon. And so, ayoko kasi na na-waste yung mga products. So, minsan kahit nandito ako sa bahay, nag-makeup ako ganyan. Kasi feeling, parang nabuboost yung self-esteem ko na kahit na mag-isa ka lang, gusto ko yung maayos pa rin ako, ganyan. Yon, dami ko sinabi, sorry ah. So, ito naman is yung Origins na Out of Trouble na 10-minute mask rescue. So, this one, if you can see, medyo filthy na yung itsura niya kasi paubos na siya. I think I can only use this once or twice, tapos empties ko na rin siya. So, yan. Gusto kasi inuubos ko yung mga product. And then, yung next naman is, I think karamihan dito is makeup na. Yeah, I think karamihan dito is makeup na. So, this one is the Laura Mercier na Candle Glow Sheer Perfecting Powder. So, ayan siya. Gamit na gamit ko to. And, hindi siya nauubos, besh. Ayan siya. Ganyan. O, diba? Pero hindi na siya, dome. Or, medyo na-flat na siya. Na-flatten na ang curve, besh. So, ayan. Hindi lang. Baka malaglag. And then, I have here yung Infallible na Pro Matte Gloss, which is in the shade Forbidden Kiss. Tapos, meron ako yung favorite ko na Infallible Pro Matte na liquid lipstick as well, which is in the shade Matador. Itong Matador na to, itry nyo to kasi walang araw na sinuot ko to na
walang nagtanong sa akin kung anong shade ng lipstick yung gamit ko. Parang ganun. Of course, not now. Kasi syempre, nakamask tayo. So, wala yung makakita. Although, maganda rin siya kasi para siyang yung Superstay na, liquid lipstick. Kasi hindi siya nagtatransfer. And, I think nakita ko to kay Heart nung nakita ko siya sa commercial sa YouTube na nakaputi siya, tapos naglagay siya nito, tapos kinis niya yung shirt niya and walang nag-transfer. I like the shade of red. Ang dami kong sinabi, pero pakita ko sa inyo ha. Yan. Ito yung kind of red na meron siyang blue undertone. Kaya, maraming babagayan na skin type. I think bagay siya sa all skin type. And, ang dami talaga nagtanong sa akin itong shade na to. Every time kasi na may event kami sa office, which is, of course, wala ngayon, lahat virtual. Pero, kapag may event kami sa office, lagi ko siyang sinusuot. Especially na pag naka-black ako, tas naka-red ka na lipstick, sobrang pack na pack. Tas nag-ano ka lang, mag-eyeliner ka lang na black. Carry boom boom na siya, besh. And this one naman is yung Forbidden Kiss. So, this one, medyo plum. Ayan o. Medyo, siya, patchy siya ng slight, pero, okay naman. I think sinuot ko to last time. Hindi ko matandaan kung kailan ko siya, kung napicturean ko ba yung time na nagsuot ako. Pero maganda rin siya, ayan o. Purple naman siya. Tapos, this one is, I'm trying to pan this, itong bronzer ng, CoverGirl. So, ganito yung itsura niya. Medyo shimmery siya ng konti. And if you can see, dome to Tapos ngayon na flat na, ayan o. Kitang-kita na, diba? Ganito yung itsura niya. Hindi kita. Ganda, ang galing ko mag-swatch. Ito, ganito siya. Ayan, medyo shimmery. Shiny, shimmery, splendid. Ayan. So, ginagawa ko, nagko-contour ako. Tapos, nilalagay ko to on top. So, yan. Gusto ko kasi siyang i-pan. And I think malapit ko na siyang ma-pan out. So, ayan. And then I have this Bobby Matte na nail polish, which is in the shade retro, yung parang grade, and matte siya. Ang ginagawa ko kasi, ganito parang ganyan. Tapos, nilalagyan ko siya ng yung matte na topper ng Sally Hansen na nabili ko sa Australia. And ang ganda nung itsura. Although iba yung shade na ginamit ko ha, pero ganyan yung effect niya. Hindi siya glossy, as in matte siya. Yan, hindi nakikita. Anyway. Yon, tapos nagdala ako ng 2 nose strip from Watson. Nose pore strip. Yung charcoal. Ayan, ganyan siya. Para sa blackheads natin. And I wanted to use this base ng pinili ko. This is Air Cotton Makeup Base. Yung mint, which is the green one. And this is from the Face Shop. Ayan. Para matry ko. And dinala ko rin yung aking nakuha na brush sa BoxyCharm. Ito. Ayan. Which is this one. Nakalimutan ko anong brand to. Wala. Parang BoxyCharm lang nakalagay. So, ano to siya? Foundation brush. Ayan. Tapos, okay. Yung next naman is tong Peri Pera na Flash Color Eyes in the shade 3 Gold. Ganito yung itsura niya. Maganda to. Minsan ginagamit ko siya as inner corner highlight. Ayan siya. This one. O, diba? Ganda. Yan. Or, kung gusto mo lang ng plain na matte na eyeshadow, tapos lagyan mo lang ng ganyan. And then, I got this NYX na retractable eyeliner in the shade Blue Bohemian. Medyo patchy. Ayan, ganyan yung itsura niya. Yan. Pero nilalagay ko lang siya sa pang tight line, ganyan. And then, I also have this one, another blue. Bakit nga bang hilig ko sa blue? Ito yung H&M na Color Essence Eye Pencil. I think naggawa ako ng haul ng H&M. Hindi ko lang matandaan kung which video yun. Pero pag natandaan ko, lalagay ko dito. And actually, medyo magkapareho sila ng shade. Pero this one is more opaque and darker. Yan. So, maganda yung mga eyeliner ni H&M. In fairness sa kanila, pati yung mga nail polish nila, tsaka yung mga shimmer nila, maganda. I also have this HA na Mimi White. Alam ko, nag-viral to before or nag-trending siya.
And hindi siya effective sa mukha ko. Kasi parang ano to parang alam ko parang yung mga dark spot, napapaputi niya, parang ganyan. So, tinry ko siya sana dun sa mga, parang mga acne scar ko, and it didn't work. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa tuhod at saka sa siko. Ayan. Malapit ko na siya maubos. And last is itong tatlong Super Shock na eyeshadow. This is in the shade, ito, Jinxie. So, ganito siya. Ayan. And, hindi naman yata ito makikita. Ayan. Ito siya. Ayan, oh. Medyo shimmer. Ayan. Ito. Hindi ko alam kung nakikita, nabibigyan ng justice. But anyway, ayan. Tapos, itong isa naman, tapos itong isa is in the shade, Elixir. Elixir nga ba? Parang ganun. Saan ko siya ilalagay? Ito. Ayan. Parang ano siya, peachy, tapos kapag binild up mo siya, parang brown. Parang ganon. Yan. Yan. Yan siya. Tapos, yung isa naman is in the shade Glow. Pero ito parang ano lang to parang white lang na powder. Pwede mong gawing base bago ka mag-eyeshadow. Ayun, ang ganyan lang. White lang siya na powder. Ayan. Ayan. Anyway, yun lang lahat. Yan. So, yun lang lahat ng mga Shop My Stash ko. So, please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. So, i-comment nyo down below kung ano-ano yung mga na-empties ninyo and kung ano-ano yung mga sinashop your stash nyo. I mean, do you shop your stash? Para ganyan, para ma-rotate nyo yung inyong mga products, or hindi kayo masyadong hoarder na kapareho ko ng ginagawa nyo is kung ano lang yung meron nyo lang talaga yung gagamit nyo hanggang sa maubos. Parang ganyan. So, yan. So, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Mwah!